Hello po mga ka-free range. Kung mapapansin nyo po, nasa molting stage na po yung mga alaga po nating mga manok. Ito po ang molting stage po o paglulugon. Ito po isang natural na proseso para sa pagpapalit ng balahibo ng mga alaga nating manok. Yung mga luma po nilang mga balahibo ay naglalaglaga na po. Kung mapapansin nyo po, ang pangit po ng balahibo ng ating mga manok ngayon, at masakit po itong hawakan para sa kanila. Samahan niyo po ako mga ka-free range sa video pong ito. I-share ko po yung mga experience ko tungkol po sa paglulugon o molting po ng ating mga alagang manok. Samahan niyo po ako. Range na yung mga alaga po nating mga manok nagmo-molt o naglulugon po. Sa mga ganito pong panahon na naglulugon yung ating manok, kailangan lang po natin silang ingatan na huwag mabunot ang mga bagong tubo na pakpak, at huwag po natin palaging hawakan kasi po ito po ay masakit po para sa kanila. Pahingayin na lang po muna natin yung ating mga alagang manok sa ganito pong panahon na molting po sila o naglulugon para po hindi sila ganong nai-stress. Bigyan po natin sila ng mga pagkain na mayaman po sa protein. Sa pagsisimula po ng paglulugon nila o pagmomolting, napansin nyo na parang nalalagas na po yung mga balahibo nila at nagpapalit na, sa simula pa lang po dapat paliguan na po natin ng shampoo po na pangontra sa hanep at mga kuto. Sa ganito po kasing panahon na naglulugon po sila, dito po umaatake ang mga internal parasite tsaka po yung mga external parasite. Para po pangontra sa mga internal parasite, kailangan po natin silang purgahin, at para naman po sa mga external parasite, kailangan po natin silang paliguan ng shampoo na pangontra po sa hanep at mga kuto. Para po sa ating mga manok na nasa molting stage po, ang kailangan lang po natin gawin, ilagay po sila sa malamig po na lugar, yung hindi po sila gaanong nahihinitan, kasi po ang molting stage o ang paglulugon ng mga manok ay stress po sa kanila ito. At para naman po sa ating mga breeder, kumpara lang sa akin lang po, nasa napansin ko sa experience ko po, hindi po pwede natin itong i-breed ang mga manok na naglulugon. Yung mga breeder po kasi natin na tandang na naglulugon, mahina pong sumampa o matamlay po sila. Mahina rin po ang kanilang similya sa panahong ito na naglulugon po ang mga tandang natin. Kaya po yung mga inahin po natin mahina rin pong mangitlog. Paano masabi? No. Yun po mga ka-free range ay base lang po sa aking experience dito po sa aking backyard farm. At kung kayo rin naman po ay may mga experience, parte po sa paglulugon o pagmumolt ng ating mga alagang manok, pakicomment na lang po dyan sa comment section po. Para naman po makatulong sa mga newbies po o mga baguhan na gusto rin mag-alaga ng mga manok. Please subscribe na lang po and hit the notification bell. Thank you mga ka-free range. Kinasaludohan kita. Hey!